Kung ang kinakatayo ng hukuman na hindi malapit sa inyong tirahan o ang layo ay hindi maneho. maaari pa rin kayo makilahok sa lahat ng mga pagdinig at paglilitis. Maaari ninyong hilingin sa hukuman na lumahok sa pamagitan ng pagtawag sa telepono, karaniwan para sa mga hukum sa Alaska na ipagkaloob ang ganitong mga kahilingan. Madali lamang ang humiling na lumahok sa pagdinig sa pamagitan ng pagtawag sa telepono. Kayo ay maghaharap ng espesyal na musyon o panukala upang humingi ng paintulot. Kunan ang mga hinihinging impormasyon, ipahayag kung kailangan ninyong kayo ay nasa telepono para sa lahat ng mga pandinig. Gayun din sa, pag, sa mga paglilitis o para lamang sa isang tiyak na pagdinig. Dapat ninyong bigyan ng kopya ng dokumento ng mosyon o panukala ang kabilang panig. Dapat din ninyong kumplituhin ang seksyon ng sertipiko ng serbisyo na nagpapahayag na nabigyan ninyo ng kopya ang mga dokumento ng mga dokumento ang kabilang panig. Ang iba pang mga video sa seryeng ito ay tumatalakay sa mga mosyon o panukala at ang proseso ng serbisyo. Kung ipagkaloob ng hukom ng mosyon, bibigyan kayo ng hukuman ng mga tagubilin tungkol sa kung paano haharap sa pagdinig o paglilitis. Napakahalaga na maging handa pagpunta ninyo sa hukuman. Ito ang inyong pagkakataon na makipag-usap sa hukom at ipaliwanag ang inyong katayuan. Nagiging mas mahirap kung kayo ay nakipag-usap sa telepono dahil kailangan ninyong magplano ng maaga. Sa madaling salita, kung kayo ay pupunta sa hukuman at mayroon kayong mga ebidensyang ipakita sa hukuman o sa kabilang panig, madali ninyo itong magagawa. Ibigay ito sa hukum, ibigay ito sa kabilang panig. Ngayon, kung kayo ay makipag-usap sa telepono, hindi ninyo ito maaring gawin kaya kailangang tiyaking ipadala ang lahat ng mga dokumento na nais ninyong ipakita sa kalit kahit sino at ipag-isipan ng maaga. Katulad din ito ng inyong mga testigo. Kung ang inyong mga testigo ay mangangalangan ng kapirasong papel na titingnan habang sila ay tumitistigo, tiyakin na nasa kanila ang dokumento ng maaga. Kung maaari, magplano ng gamitin ang landline dahil kung minsan may mga problema sa cellphone habang may pagdinig. Sikapin din kayo ay nasa tahimik na lugar at walang maraming ingay sa likuran. Nang sa gayon ay marinig kayo ng hukom. Kung minsan, kapag ang tao ay tumatawag sa amin mula sa kanilang bahay at hindi sila gumawa ng mga pag-aayos para sa mga tumatahol na aso, kaya naririnig namin ang mga aso tumatahol. Naririnig din namin ang mga batang umiiyak o nangangailangan ng atensyon sa kanilang ina o ama. Nagiging napakahirap na magkaroon ng pangdinig. Kung kayo ay may saksi na kailangan tumistigo sa pamagitan ng telepono, kailangan magharap din kayo ng motion o panukala para sa inyong mga saksi na humaharap sa pamagitan ng telepono. Dapat kausapin ng maagang ang inyong mga saksi tungkol sa pamamaraan ng pagtawag o tungkol sa kung paano at kailan ng hukuman ay makipag-ugnayan sa kanila. Kung kailangan ninyo maghaharap ng anumang mga dokumento, mga reto o iba pang mga katibayan sa hukuman, kailangan ninyo na itong ipadala sa pamagitan ng koryo upang magkaroon ng kopya ang hukom na kanyang tinitingnan tiyakin na ipadala ang mga ito ng maaga upang makarating sa oras ng paglinig o paglilitis. Kailangan din ninyong magpadala ang kabilang panig ng kopya ng anumang mga katibayan na ipinadala ninyo sa hukuman. Kung kayo ay may mga saksi na kailang makikita ng inyong mga katibayan para sa kanilang pahayag, padalahan din sila ng kopya. Kaya dapat kung magplano ng maaga, isipin ang tungkol sa bawat posibilidad na maari ninyong madanas o tuwag kayong maghihintay hanggang sa huling sandali.